Hello guys, good morning. Andito po kami ng aking anak sa loob ng sasakyan. Papunta po kami ngayon sa Fukuoka Daigaku, Fukuoka University. Kasi itong araw na to ay graduation po ng aking anak. So napakaaga po kami gumising, alas 6 pa lang. Ayan, kaya medyo inaantok po guys. Iyan lang po ang aking nabili kahapon na binili natin na suits guys sa mall. So, yun ang napili ko, guys. At hindi ko na na-vlog yung pagbili ko ng mga damit dahil nagmamadali ako dahil wala na tayong oras, gabi na at mag-close na yung mall. At marami pa akong gagawin at magpahinga pa ako dapat para presko yung pagising ko sa umaga para hindi naman tayo magmukhang lantang gulay, guys, sa graduation ng ating anak. Kailangan fresh na tayo. So, nandito na po kami sa school nila. So, first time ko nagpunta sa school nila ngayon. Ayan po ang Fukuoka Daigaku ang tinatawag dito sa Japan. Pero sa atin ay ang tinatawag ay Fukuoka University dito sa Fukuoka, Japan. So, dyan po nag-aral ang aking anak. Ayan po ang malaki na. Ayan po siya. Malaking building na white at saka may black sa ibabaw na Yan po ang Fukuoka Daigaku. At ito po lahat yan yung puti guys. Lahat po. And ang lawak pala at napakalawak. So namangha ako dahil first time ko nga talaga nagpunta dito. Pero alam nyo guys, sa umaga pa lang ay masama yung weather ng araw na to. Sobrang sama ng weather guys. At tingnan nyo, madilim na. Unti-unting dumilim siya guys. At ayun, matagal kaming paikot-ikot dito. Ayan yung school na yan. Sus na mangha ako guys. Ang laki pala. Sobrang laki. Diba? So nakikita nyo halos naglalakad sa malayo papuntang school. Madadaanan natin ngayon sa highway. Ay sobra talagang buti na lang yung napili kong sandal na binili guys. Ay made in Japan siya. Yung medyo kamahalan nga lang pero masarap sa paa. Kahit anong lakad ko hindi siya sumakit. Kasi masilan yung paa ko guys. Kahit hindi naman ako, hindi ako maarte na tao, pero sa sapatos, masilan ako guys, kasi iniingatan ko yung paa ko kasi dahil may diabetes ako guys, kaya ayun, sus Diyos ko, paikot-ikot, wala talagang maparkingan, so dapat pala, pag ganitong sitwasyon pala dito sa school nila na graduation, ay dapat pala mag-taxi, kasi yung iba yung nagta-taxi, kasi wala ka talagang ma-parkingan. So, umiikot kami, naghahanap kami. Kaya, yun ang inaisipan ng kaibigan ng aking anak ay pupunta na lang sa convenience store. Kaya, nakapag-parking kami. At doon galing, from convenience store sa Family Mart, naglalakad kami guys. At biglang bumuhos ang malakas na ulan. Kaya, naglalakad kami. Diba nakita niyo guys, sobrang lakas ng ulan. At naglalakad talaga guys. Bus noritai wa? Unlucky yung graduation ng aking anak. Maulan tapos naglalakad kami malayo. Malayo pa yung lalakaran guys. Ang bilis. Ang bilis maglakad. Ang layo namin nagparking guys. Yan na ba yung school nila? Ay, Diyos ko. Taihin. Ha? Kere? Rapunzel dyan ay, no? First time pa kasi niya nagkita yung nagmimikap ako guys kasi lagi yan sila pumunta sa bahay eh. Maliit pa sila hanggang ganyan ang edad nila. Kaya nagulat siya sa akin kasi nagmimikap kasi ako guys.
napakapagod tong ano na to. Yung aking makeup at aking ano, itsura ay hindi mapintas tong lakad. Ang daming nilalakad at ang ulan ko. Yes, dito pa lang guys, naiiyak na talaga ako, super. Yung hindi ko na makita yung daan, pa yung ganun, sobrang nakaka-touch. At yung nagre-recall lahat, yung mga pangyayari na simula't pinanganak ko ay ako lang isa. Naalala ko lahat guys, naalala ko lahat yung paghihirap ko. Nagpaghihirap ko sa aking anak na mag-iisa lang ako, wala akong kasama sa pagluwal pa lang sa akin. Sa anak ko, ako lang isa na hindi ko alam paano ko palakihin, maliit pa. Kasi hindi ko alam. Kasi wala akong anak pagkadalaga, yan lang ang anak ko. At wala akong parents at mga kapatid na nagtuturo ko anong gawin. Kaya lagi akong natutumba noon nung bago akong panganak guys. Nung umuwi na ako sa bahay galing sa ospital na... Naranasan ko pa noon na nalunod yun sa ang aking anak sa bathtub kasi hindi ko alam kung anong gagawin pagpaligo na. Basta ang dami, nagre-recall lahat yung mga pagod, hirap at yung bagong opera ko hatid sundo sa school. Yung mga lingwahe nila na hindi ko maintindihan. Binubuli yung anak ko kasi nag-iisa lang na ibang lahi, nag-aral doon sa school ng aking anak. Private kasi siya noon, kinder. Kaya lahat-lahat nagre-recall. Nagre-recall yung mga mapait na karanasan ko sa pag-aaral niya at yung pagtuturo ko sa kanya ng mga nihongo. At yung mga naranasan ko sa school nila na pag may event ako lang isa lagi. Naiinggit ako sa mga parents na kumpleto sila lahat ng pamilya. Pero napapawi naman yung kalungkutan ko pag nakita ko yung anak ko na lagi siyang aktibo sa school, laging top. Yung anak ko laging top sa school, hindi sa... Doon lang nabawi lahat yung mga pagod ko. Pag-akyat pa lang talaga sa hagdanan. Wala akong pakialam sa mga palibot ko dahil ang sarap sa pakiramdam nung tumutugtog na ganyan guys. Ibang-iba talaga yung feelings guys. Hindi ko talaga mapigilan yung luha ko, nakaupo ako dyan. Yung likuran ko, wala akong pakiram sa mga kameraman na nasa likod ko. And nakatingin sa akin, wala akong pakialam kasi hindi nila alam yung aking naranasan. Aking mga doon pa lang sa bago akong opera. Nahatid sundo kasi wala akong choice, walang magsusundo. Na bago pa lang akong opera, talagang sumigaw talaga ako sa loob ng sasakyan. Ito yung buhay kong pinili. Hanggang sa pagdisiplina ng aking anak na malmuntik ng kinuha ng parang DSWD sa atin. Kinuha ng taga City Hall yung anak ko. Buti yung anak ko ay hindi pumayag dahil sabi niya, mabait yung mama ko. Nagalit lang sa akin dahil yan nga, hindi ako sumunod. Yung pagdidisiplina ko sa aking anak noon kasi mahigpit ako guys. Kasi ayoko matulad sa mga kapatid ko. Yung anak ko, hindi na ako magsasalita guys kasi naiiyak talaga ako. Kaya enjoy watching na lang po guys.
Guys, ang daming tao po, guys. Sobrang dami. Ata, ata. Nawala pa yung aking anak. Alam nyo guys, hindi ako naka-ready guys. Pagdating namin sa Maydulo kasi lilipat kami ng place para sa ano, yung kukunin nila yung parang mga picture album. So ibang building siya. Biglang may nagbigay ng regalo sa anak ko sa likuran namin, yung pala girlfriend niya. Yan, binigay niya sa anak ko. Sobrang tuwa po naman. Kahit hindi ako binigyan. Yan, tapos na po ang graduation. Pero pupunta po kami sa kabilang building. Yung sa room nila. Classroom nila. Para kukunin nila yung album at iba pa. Eh, とりあえず ikananじゃね? Watashi mo. Ito kami guys, naghihintay kami sa aking anak kaso tatlong oras na hindi pa siya lumabas, nagutom na kami, mag alas 3 na kasi wala pa kaming breakfast, lunch guys, pati yung girlfriend niya nagutom na, kaya sabi ng girlfriend niya ay lalabas muna kami sa kampo dito sa campus nila, pupunta kami sa convenience store kasi may convenience store daw dito, kaya sinama ako ng girlfriend doon, bumili kami ng kahit kunti lang para lang malagyan ng laman yung aming tiyan guys. So napakalawak talaga, ang ganda ng kanilang campus dito guys, oh kumpleto lahat, kumpleto, may convenience store din at may ano, ayun doon, pumunta kami doon kanina. So, bumili ng pagkain. Girlfriend ng anak ko ang kasama ko ngayon. Yeah, I think the prediction is correct. I don't know. I have a lot of options.
え、なんか写真撮るって言ったら今、これ終わったっけ。そうやな、うん、後で開けよ。ちょっと、ここまで来たのに。え、ダメダメ、まだ開けてない、開けてない、入れる。え、結びの音、はい、あ、これ、大丈夫、うん、大丈夫、大丈夫。お娘に俺これ。かわいくない？マジかわいい。どうやって剥がすん？シールシール。うん。それでいくか。最後ビンにして帰る。ちょっと重い。え？この人に。え、違う。普通に雨やって。普通に付き合いになってる。写真撮れないと？今日行く。あ？撮るよ。めっちゃ晴れるよ。Ang lawak ng campus nila guys, napakalawak. Ayan ang aking anak. あそこまで遠いもん。そう、マジ遠いっちゃう。バリ遠いっちゃう。15分ぐらい。リアル15分。バリ遠い。どうした？これ撮る？なんか暗いね。Ayaw nila magka-picture sa pinakamain na ayan. Kasi ano daw? Napakalungkot tingnan daw yung kulay. Kaya dito na lang daw sila sa labas magpicture. Dutsuro kyo, sa century na ito. Ichiban Jusang. Jusang? Sure, ramen. Oh, miso, miso, mida. So, wakas na tapos na ng lahat-lahat ng gutom, pagod. So, parang whole day na lang din kami sa school na yun. Andito na po kami sa highway, papauwi sa bahay. So, ihatid lang nila ako sa bahay at matulog sila ng saglit at ayun, mag-celebrate sila mamayang gabi kasama ang mga barkada niya at kasama sa work. Pupunta daw sila ng Yakiniku. Doon daw sila kakain, guys. Hanggang dito na lang po tayo, guys. At thank you po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. At hanggang sa muli, bukas uli. Maraming salamat.